Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng DIY camera rig. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nagsusubscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na for more DIY video, tips, and tutorial. Pag walang tape measure. Pag walang tape measure. Gumawa ka ng paraan. Ang likot tuloy ng video ko. Tawa ako ng tawa eh. Pakita mo yung multiple mo, mami. Yan din yun, opo. Kung sino man po ang umakit sa giting-giting na nakaiwan ng multi-tool, maraming salamat po. Napunta po ito sa isang mabuting kamay. Kung hindi po dahil sa inyo, wala po yung DIY Pinoy. Guys, bale, nakat na natin yung PVC tube na gagamitin natin sa ating DIY camera rig. Bale, meron tayong dalawa nito, which is yung magiging paganyan, tsaka paganyan, ikakabit dito yung camera natin or yung cellphone. Ito yung magiging dalawang stand sa gitna. Tapos ito yung dalawang leg. So, dalawang leg, ganyan. So, dalawang leg. Ipapakita ko rin sa inyo kung paano bubuin. Tapos kakailanganin natin ng dalawang T, 4 na L, tsaka dalawang end cap. So, end cap yan. Okay ba yung size? Mapeke ako dun. Okay, buuin natin guys. Guys, ito nga pala, idadagdag natin sa ating DIY camera rig. LED mobile USB tube. So, mabibili ito online. Ilagay ko na lang yung purchasing link sa description. So, para may ilaw yung DIY rig natin. Siya nga pala, 7 watts, tapos 5 volts lang siya. So, pwede natin siyang i-power gamit ang ating DIY power bank. Charan! Testingin natin guys. Hop! Hop! Wait! Excited! Patay muna. Hop! Ayan. Kita nyo guys. May switch na nga pala siya. Oh. Hop! Oh. Hop! Hali natin. So, kakabit natin yan. Ayan. Tantara. Kahit ako kung paano natin ito ikakabit guys. Ang galing na natin ito magnet. Ayan guys. Ganito natin siya ikakabit. Ayan. Ito yung DIY rig natin na na-assembly na pero hindi pa tapos. Ikakabit natin siya dito. Ayan. Nice ba? Ayan. Oh, ha? Ayan guys. Ito natin siya ikakabit.
Guys, para mas malinis nga pala yung DIY rig natin, ayaw kasi may nakalabas na wire. So, ipapasok ko to sa loob ng PVC na gagawin natin. So, para maipasok, kailangan ko muna siyang i-desolder. So, bubuksan natin para ma-desolder natin siya. Ayan, dito lang. Wala namang screw. Push lang, guys. O, diba? O, bukas na. Tcharan! Tapos, desolder ko muna siya. Dalawang connection lang naman yan, positive, negative lang. So, very basic, guys. Very light lang yan. Huh? Guys, bale, napinturahan na natin yung ating PVC. Ngayon naman, ikakabit na natin yung ilaw natin. So, ito yung isang leg, papasok natin. Para malinis tingnan, guys. Ayan. Ayan. Tapos, dito. Tapos, ayan, nakita nyo, binutasan natin dito para ilulusot natin yung wire. Ayan, hindi kita, pero may butas yan. Black kasi. Saan natin ipapasok? Ayan. Basta dapat ganyan. Makalusot. Tapos, ayan. Ihinang na ulit natin yung ilaw natin. Testingin natin, guys, kasi baka mamaya hindi na umiilaw. Ayan. Up. Okay, gumagana pa, guys. Ayan. Diyan siya. Ayan. Tapos, para idikit natin itong ilaw natin, gagamit tayo ng double-sided tape. So, free lang to, kasama na nitong ilaw. Peel natin. Ayan. O, diba, guys? Guys, nakabit na. Tapos, ito, guys, nilagyan ko rin ng butas para paglulusutan ng wire kasi ipapasok natin to dun sa base dito. Ayan. Ayan, guys, oh, kita nyo yung butas, saktong sakto. Tapos ito, ikakabit natin sa power bank or kung saan nyo man gusto ikabit, pwedeng sa charger or sa power bank. Taday! O, diba? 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 Isa na lang yung kulang, guys. Ito, yung ating cellphone holder. So, ayan, meron naman siyang butas. Makikita nyo ba? Meron akong screw. So, binutasan ko na rin tong PVC natin. Ito, ikakabit na lang natin dito. Ayan. Yan. So, kung halimbawa may phone ka, guys, kakabit lang natin siya dito. Yan. Ito na yung setup natin. Lagyan natin ang yan. O, diba? Tapos, buhayin natin yung ilaw natin. Ito.
DIY power bank. Oh, ha? Oh, ha? Oh, ha? Okay ka ba? Okay guys, okay? Okay? Guys, tapos na natin ang DIY camera rig natin. Sana nag-enjoy kayo sa ating DIY project. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching!